Ciao ragazzi! Welcome back! I'm your Ride Your Life PH and welcome again sa panibagong adventure patungkol sa ating pagmumotor. Wow, tingnan mo, gaganda ng mga bundok dito mga kapo. Time check, it's 6 AM in the morning and nandito na tayo sa Baler, Aurora Road mga kapo. Ang ganda ng kalsada and we are here para mag-discover ng mga magagandang lugar na pwede nating puntahan gamit ang ating mga motorsiklo. Ganda oh mga kapo. Wow! Ito ang dahilan mga kapo bakit ako nagra-ride. Ang ganda oh! And if you love motorcycle and talagang passion mo yung ganito, kahit 4 na oras lang ang tulog or 3 mga kapo, nakakawala ng pagod oh. Thank you Lord! And ayan mga kapo, 2 hours tayong napending dito sa boundary ng Castañeda at saka dito sa Maria Aurora mga kapo. So napakahigpit kanilang pinapatupad patungkol sa COVID-19 monitoring checkpoint mga kapo. And ayan, nabigyan na tayo authority para pumasok sa bayan ng Baler, Aurora. Ayan. 2 oras yung hinintay natin mga kapo. 1, 2, 3. Oh, grabe yung daanan no. Good for 1 lang mga kapo. Ayan oh. Good for 1. And ayan, maraming salamat po ulit na tayo'y nabigyan na ng pahintulot upang makapasok dito sa Baler, Aurora mga kapo. Ayan, paano ba to? One way. Ayan mga kapo, nakakapanibago kasi isang sasakyan lang yung magkakasya dito mga kapo. So maghihintayan sila dito siguro, dito sa part na to dahil dito kasya yung 2 sasakyan. Pero ayan, liliit na naman. And pagdating natin mga kapo sa sentro, capital ng Baler, Aurora, is magre-report tayo sa NDRRMO officer. So kailangan natin mag-report no. So we need to obey the rules kasi pinayagan nila tayong pumasok. And by the way mga kapo, sa mga nagtatanong po sa mga requirements kung ano ang dala ko, of course, travel pass, number 1. Second, barangay health declaration form. Tapos, yung updated RT-PCR or antigen swab result mga kapo. Napaka-importante ng 3 yan kung gusto nyo makapasok dito sa Baler, Aurora. And, mga kapo, I just want to share na this is the last Philippine Loop checkpoint dito sa Luzon, dito sa Baler, Aurora. Kaya after nito, pababa na tayo ng Visayas at Mindanao. And mabalik nga ulit tayo kung paano. Unang-una mga kapo, of course, ganito yung ginawa kong diskarte. Nagpa-schedule po muna ako ng RT-PCR test swab sa isang pribadong ospital. Ngayon mga kapo, marami pong government facilities na pwede kayong magpa-swab at wala po kayong babayaran kahit piso. After no, nag-apply na ako ng barangay health declaration form. Tapos nag-request na rin ako ng acceptance letter from the LGU kung saan ka pupunta. For example, Aurora. So, nag-request ako ng acceptance letter sa mga LGU, which is depende sa kanila kung papayagan kayong pumasok. So, ang mga checkpoint natin sa Philippine Loop, mga kapo, no? Depende naman sa inyo kung counterclockwise or clockwise. Meron dyan una-una Subic, Zambales. Pangalawa, Lawag, mga kapo. Then, Apari. Hindi ako nagkakamali. Apari, Cagayan. Tapos sa may Benguet Mountain Province, nandun yung Tinok tsaka Atok. So bali yung Atok, yun yung old highest point
And then yung Tinok, yan yung bagong highest point, which is parehas nating napuntahan mga kapo. And then this is the last part, itong Baler, Aurora, itong binabagtas na natin mga kapo. Habang inyong binabaybay ang kahabaan papuntang Baler, Aurora, ay inyong madadaanan ang nakakamanghang punong-puno ng coconut tree. Ganda oh. Madalas talaga na nangyayari sa ating mga bawat biyahe ay nakakatuklas tayo ng mga magagandang tanawin na siyang nagbibigay sa atin ng kakaibang relaxation. Panis. Coconut Tree Road oh. Marahil isa na ata ito sa mga lugar na kung saan makikita ninyo ang mga nakahilerang puno ng nyog na nagsisilbing mala tourist spot sa ganda. And ayan, nandito na tayo mga kapo. Asa na? Ayun oh. Yung Baler. Asa na yung I love Baler? Oh. Oh, yun. And after ng matinding paghihintay at ilang oras na biyahe mga kapo, nandito na tayo sa Baler oh. Ito Baler, surfing capital. Surfing capital. Picture tayo dito mga kapo. So ayan mga kapo, dito na tayo sa Baler oh. Baler. And shout out mga kapo sa lahat ng Honda ADV user, especially yan oh, Honda ADV Club of the Philippines South Unite. Hello sa inyo lahat mga kapo. And syempre mga kapo, nandito na tayo sa Baler, Aurora. Tara at ating sisilipin ang kanilang pinagmamalaking Sabang Beach. Dito yan sa Baler, Aurora. Wow! You know?